Mga kabulabog, no? Ngayon gagawin ko na yung mga katanungan sa mga isipan ng mga aking mga kababayan. Mga katanungan ng mga kabulabog natin, no? So sana nagpapawisan ako. Nakakabahan ako dito sa mga tanong nila eh. Hindi, sana makasagot ko ng maayos eh. So ito nga, simulan na natin, no? Sabi ni Sir Knowles M. Sir Knowles, ilan ang buhok na nalalaga sa'yo kada araw at may epekto ba ito sa climate change? Parang nagka-epekto yun. Siguro pwede na ano, na may epekto to sa climate change. Adami may tatanong, Sir Knowles, ba't yun pa? Siguro pwede, Sir Knowles. May epekto. Alam mo naman, tayo ang pinakagwapo dito sa mundo. Kapal. So next natin, wow, English to ah. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Huwag kayong magko-comment na English. May hirapan ako. So sabi ni Mels, yan, ni Ma'am Mels, no? What make you happy? Sabi niya. What makes you happy pala? What makes you happy? Siyempre, natural na yun na na nagpapasaya sa akin yung pamilya ko. Tsaka ito, yung pagbablog ko, kasi kahit na small YouTuber pa lang ako, masaya ako sa mga pinagagawa ko. Yes. Tsaka siguro naman nasasayahan naman kayo sa mga ginagawa ko rin. Kaya lagi kayo nandyan. Lang pinagpapawisan ako. Kaya ako nag-oily face na ako. Sisira ang buwan natin ito. So next, eto, English na naman. Nag-comment ulit si Ma'am Mels. If you were trapped in island alone, what will you do? Survive. What will you do? Survive. Parang castaway ito ah. What will you do? Survive. Ano ba pwedeng paano ako makaka-survive pag na-trap ako sa isang isla? Dapat kasi laking bundok ako. Dati kasi pero yung kwento, baka magkaiyakan pa tayo dito pag kwento ko. So dati nga kasi mag-isa lang ako sa buhay ko. Wala yung mama ko, wala yung papa ko, kasi maaga nga silang bata pa lang ako, naghiwalay na sila. So maaga pa lang mulat na ako sa mga trabaho na ganyan. So kung may isla yun eh. So isla, parang bukid na rin yun. Maraming pwedeng makain dun. Kahit yung mga na yun, palaka, yung mga palaka, may isda rin dun. Marunong din ako sa dagat, kaya mabubuhay ako dun, ma'am. Tsaka sa tabakong to, ma'am, siguro kahit mga 3 months na magutuman ako, hindi pa ako mamamatay. So next natin ay si Jay Jaramilla. Yan, tropa din na tropa. Puro mga tropa to ah. Mga kapwa ko to vlogger, mga halos nag-comment, no? Kaya support niya rin sila, no? Kuya Jay, anong sikreto mo bilang isa sa pinaka-pogi sa YT? Wow! Bakit yun ang tinanong mo, Jay? Bakit yun ang tinanong mo? Hindi ko yung masasagot kasi alam mo kung bakit. Kasi ang sikreto ng kugupuhan ko ito. Yan. Wala, hindi ko pwedeng sabihin eh. Kasi kapag sinabi ko, dadami pa tayo, makakagawan pa ako ng attention ng iba. Bakit ka nag-YT yan? Sabi niya, meron pala sa YouTube, bakit ka nag-YT? Sa una-una, no, gano'n gusto kong maging real talk mo. Siyempre,
alam naman natin lahat kung gaano ka laki ang kita dito sa YouTube. Unang-una yun, syempre. Pangalawang ano ko, dito. Tatwiran ko ba't ako umano rito. Dapat nga nagsisising ako, dapat dati ko pa ito ginawa eh. Kasi dati ko pong pangarap na magpasaya ng tao. Kaya dapat dati ko pa ito ginawa, pero nagsisising ako kailan ngayon, medyo bata pa naman ako, 26 lang ako. Maaga lang ako napasma. So yun nga, una, malaki kita dito. Pangalawa, ito yung ano ko eh, gusto ko to eh. Parang ang saya kasi gumawa ng video, tapos kinakausap mo yung sarili mo, parang tanga. Parang ang baliw. Pero ito yung way na napakasaya ko kasi sobrang saya ko sa ginagawa ko. Sa lahat ng naging trabaho, ito yung pinaka masarap, parang okay na okay sa pakiramdam ko. Ang saya, lalo kapag mga nakakapagpasaya din ako ng ibang tao, mamalat ako. So next natin, Batang Marama. Ayan, si Sir Batang Marama. Ang nag-iisang may titulo ng kapugian, nasa kanya na lahat. Sir, hindi naman to tanong sir eh. Sabi ko, magtanong ka, sasagutin ko. Ano to eh, pang-promote na rin to eh. Pero salamat sir ah. Hindi ka nagsisinungaling. Nagsasabi ka ng katotohanan. Okay, next tayo. Ito si Park Jessica 09. Wow. 0902-228-54999. Okay. Pag dumating ang araw na sikat na vlogger ka na, sana. Pero tiyaga lang, kaya natin to. Pag dumating ang araw na sikat ka na vlogger at nakasahod ka na, anong ang una mong gagawin sa masasahod mo, kapatid? So sa mga sahod lang kasi, kung dalawa kasi yun eh, kung mababa ang una kong sahod, pang safety ko kasi may asawa na rin ako. Pero kung malaki-laki, kung malaki man ang sahurin ko dito, pag dumating yung araw na yung sahod na yan, yung una-una ko ipapagawa yung bahay namin. Kasi yung bahay namin halos hindi talaga kami magkasya dun, promise. Kaya nyo, pag natapos ng lockdown, pupunta tayo dun sa mansion ko. Wow, mansion. Papakita ko sa inyo. So hindi nga yung kalakihan, totoo kasi hindi sa paawa effect. Ang bahay namin ay pinagtagpi-tagpi lang talaga. Yero, sako, yung mga gutay-gutay ng mga plywood, yun. Kasi ang mama ko naman wala rin trabaho. Meron pala dati, nagtitinda kami ng isda sa labas ng kanto namin. Yung stepfather ko, ganun din. So ngayon, construction worker na lang yung stepfather ko. Hindi pala lang kasi napaka-proud kong trabaho. Kasi naging trabaho ko rin yung construction worker. Construction worker siya ngayon, yung stepfather ko. Tapos, 7 kaming magkakapatid. So, di ba? Tapos ako yung panganay. Ibig sabihin, sa 26 years old ko ngayon, ako ngayon, mga baby pa yung mga baby pa yung mga kapatid ko. May kapatid pa ako na 3 years old. So, meron pa ang kapatid naman yun. Kaya yun, kung sasahod man ako ng malaki dito sa YouTube, yun ang una kong kasi yung bahay na. Kasi ang hirap malayo sa magulang. Sobrang hirap malayo sa magulang, no? Kaya gusto ko na sama-sama pa rin kami kahit matanda na. So next tayo, sabi ni Just My Word. Yan, si Sir Just My Word. Ilang taon ka na ba? Ilang taon na ako? 26, 1993, December 18. Oops, ang daming nag-chat at anuin muna natin tong ating datables.
So, Kuya Jay, bukod sa kagwapuhan mo, ano pang mayroon sa'yo na wala sa amin, na wala kami? Siguro, bukod sa kagwapuhan mo, siguro yung ano, pagiging mabaho. Ano mga tanong na to? Hindi ha. Ito pa. Dami niyang tanong eh. Isa ilan to? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 5. So, si Kuya Jay ba ang may hugot sa buhay? Meron din. Lahat naman tayo, sir. Meron talagang hugot-hugot na yan sa buhay mo. At ayokong pag-usapan dito yung hugot na yan sa buhay kasi baka abutin tayo ng 3 weeks dito. So, kung papayagan nyo ako, edi gagawa ako ng video doon na about it. So, sobrang malungkot po talaga kasi yung nangyari sa akin. Eto ako, nakikita nyo ako na kahit sa personal, ganito rin naman ako. Masayahin tao ako. Hindi naman, pero kahit pa paano naman, hindi ako mabait. Hindi ako sobrang bait. Ako na nagsasabi sa inyo, hindi ako sobrang bait. Kung may mga hugot nun ako, marami akong hugot sa buhay. Tatosin lang. Okay, next question tayo. Kung magiging presidente ka, ibebenta mo ba ang Pilipinas? Hindi, no? Kahit hap ako, hindi ko ibebenta tong Pilipinas. Mahal na mahal ito, no? Hindi ko ibebenta tong Pilipinas, sir. At pang-apat niya na tanong, no? Kung pagbibigyan ka na may babaguhin sa'yo, papilitan mo pa ba ang mukha mo? Ang mukha mo? Wala na? Sapat na ako dito, sir. 100%. Tignan nyo naman, no? Oh. Pinahanapin ka pa ba? Ito, number 5. Dami yan tanong eh. Sino mas gwapo sa inyo ni Marlo or Sanderford? Kayo na lang ang humusga. Kung sino mas gwapo sa aming dalawa. Boom! So next na tayo, si Osami, yung kapatid ko. Kapatid ko niya sa IT World, hindi sa totoong buhay. Hindi sa kapatid siya dito sa White Pinagpapagusan ako. Buhay yung skin ko. Anong dahilan ba't ka nag-YouTube? Yun nga. Magandang tanong to ha. Anong dahilan ba't ako nag-YouTube? Una-una, yun nga. Gusto kong magpasaya ng tao kahit na sa ganitong paraan man lang. Tsaka, ang sarap pala sa feeling na na maging vlogger ka pa. Ang sarap. Minsan enjoy ko siya. Tsaka ay mali pala, anong dahilan? Anong dahilan? Para totoo yan, na-enjoy ko. Anong dahilan? Sana rin, para sa extra income. Alam naman natin lahat na malaki yung kita rito sa YouTube. Huwag na tayo magpaka-plastic, no? Inspiration sa life. Inspiration sa life. Siyempre pamilya ko, asawa ko, mga kapatid ko. Yan ang mga inspiration ko. Ano ang sukatan ng kapugian mo? Wala nang sukatan to. Ano na to? Sagad na. Ito na yung sagad sa kapugian. Ang dami lang tanong, 1, 2, 3, 4, 5. Ito pa na share your experience nung unang salta mo sa YouTube. Ay, oo. Ito maganda to para rin sa mga katulad kong small YouTuber. Unang salta ko dito sa YouTube, wala akong alam. Ang sumusuporta lang sa akin yung mga kaibigan ko, mag-anak ko, syempre number 1. So, hanggang sa nakilala ko nga nung una si Boss Jan TV. Ang tropa ko yan, Boss Jan TV. Tanong ako, sir, anong bang mga kalakaran dito yan? Tinuruan nila ako hanggang sa napasali na ako sa mga team Payaman. Team Payaman to rin. O balang araw makakasali ako yan. Power. Team Payabang yan. Team Payabang. Bumuo na rin ako ng grupo ko yan. Team Bulabog. Tapos, marami na rin. Lahat halos nung naging kaibigan ko, tinuruan ako. Napakalaking nila. Isa sila sa mga pinakamalalaking rito sa pag-YT mo.
mahalaga sila sa akin kasi sila talaga yung turo sa akin. So next tayo. Okay. ito yung isa sa mga nagtuturo sa akin, no? Itong magpinsan na to, si Don Ramon TV. Anong sikreto ng yung kagwapuan? Ayun na naman. Wala sir, hindi ko pwedeng i-share. Hindi ko siya pwedeng i-share, no? Kung meron man, ito lang masasabi ko sa inyo. Ligo-ligo din. So, ito pa. Ito na yung pinsan niya. Ito ay isa rin to. Salute sa'yo, sir. Salamat. Ito yung mga nagturo sa akin ako si Mang Domeng. Sinong kamukha ko? Ba, ewan ko sa'yo. Sino kamukha niya? Si Sir Domeng kasi medyo matipuno. Yan, macho, bulbasarado. Parang ala ano siya? Ala Romy Diaz, yan. Ganyan yung mga FPJ, yan. Ganyan si, ako si Mang Domeng. Okay, next. So, parang wala na, no? Ito pala, may nahanap pa akong isa. Katanungan. Kasi sabi ko kasi dyan dati, nag-comment ako, sabi ko, ba't puro English? Pag Tagalog naman kayo, huwag nyo na akong pahirapan. Sabi niya, eto, Tagalog na. Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siya pa ang madalas na may wait lang. Ginakapos ako Ito Tagalog na, bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siya pa ang madalas maiwan ng di alam ang dahilan. Wow, ugot yun mama. Hindi alam ang dahilan. Ano bang pwedeng sagot dito? Pwede pass. Then, totoo naman to Kung sino pa yung mga tunay o totoong nagmamahal, siya pa yung naiiwan. Naranasan ko na rin to dati. Kasi sabi nga nila, yung ever was busy. Mag-English na siya na ako So wala akong naisip Pinanong mo yung utak ko mama. Pinakulong mo yung utak ko. Hindi ko alam kung anong sasagot ko dito, samantalang napakasimple lang nito. Siguro, kaya naman din naman siguro may naiiwan na mga tao dahil kulang o sobra-sobra na yung ginagawa nila, parang ayaw na ng tao. So yun lang mama. Ang haba ng tanong sinong sagot no? Bagay, nasagot ko naman yung ibang katanungan niya kanina So hanap pa tayo dito. At ayun na, tapos na. So shoutout muna tayo man. Shoutout tayo. Shoutout sa Project Happy Babies PH, yan. Follow niyo yung page nila. Tsaka kay Arlans Makeda, yan. Kuya, pa-shoutout, yan. Sa channel namin, FM Vlogs, yan. Yan, support niyan guys. Tsaka kay Jovinel, hindi ko alam kung anong pronounce nito baka magkamali tayo. At Tangaro, yan, Tangaro. Pero, hello Chris, pa-shoutout daw, yan. Shoutout sa'yo. Tsaka kay Jegs sa mga Timbulabog, sa Alegre dyan sa Taguig. Sa mga pinsan ko, mag-ingat kayo dyan palagi, Sa mga kaibigan ko at sa mga tropa ko dyan, yan. So hanggang dito lang mga kabulabog, maraming salamat. At sana huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa channel ko para lagi kayong updated sa mga video ko. So dahil gabi ko itong ginawa itong video na to. Good night, God bless, and keep safe. Bye-bye.